Halos 2,500 na mga pulis magbabantay po sa araw ng halalan sa lalawigan ng Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Isinagawa kahapon ang send-off ceremony sa mga pulis na magbabantay sa halalan sa Pangasinan sa Magilas Hall Camp Governor Antonio Sison, Lingayen, Pangasinan. Mula sa 3,507 na pulis sa Pangasinan, 2,408 na pulis ang nakadeploy na sa iba't ibang polling centers upang tiyakin na magiging maayos at ligtas ang araw ng botohan. Ayon kay Pangasinan PPO Provincial Director Police Colonel Rolfer Kapukyan, ang pagde-deploy ng naturang bilang ng pulis ay upang maipatupad ang 2:1 na requirement sa mga polling centers. Nakuha po yung 2:1. Wala na pong karelibo yun, dire-diretso po yun. So lahat po ng mga privileges ay forfeited muna. Yung mga sinasabi nila na mayroong mga off-duty, kailangan mo nang, sabi ko nga sa kanila, it's a big sacrifice for us. Kailangan talagang bantayan yung sanctity ng boto. Tiniyak din ng opisyal na sumailalim ang mga pulis sa iba't ibang paghahanda para sa halalan. Kanina, ginagawa natin yung briefing, no? Mga paalala sa ating mga kapulisan na maging maingat sila at maging maayos yung kanilang pagbabantay para yung nalalapit na halalan ay maging peaceful. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.